RPN regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio. To bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. Our guests for tonight, two political science professors. Up close and more. Catch CNN Philippines in all RPN AM radio stations. Weekdays, 6 to 7 p.m. CNN Philippines Hour. Ang pagbangon sang ekonomiya dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 o COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton kayong lawas. Bangon Pilipinas sa bagong pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong digital transmitter, ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog mapatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Ini si Ronda Renante dong Rambo Malaay nagaagda sa inyo nga pagpamati sa rondahanay sa barangay tagsa ka Domingo nga adlaw alas 10 tuktob alas 11 ang takna sang aga diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Bert Cabalfin, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Ronda Serbisyo. Tagsa ka Domingo nga adlaw, alas 4 sang hapon, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Glyn Makiling Tuba nagaagda sa inyo sa pagpamati sa Rondahanay sa Barangay las 5 ang takna sa hapon sa tagsaka sa Balong Adlaw diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. Ini ang Radyo Ronda Balita. 3 ka beses kada adlaw nga puno sang pinakalabas nga balita ginadulong sa inyo sang RPN DYKB News Team. RPN Radyo Ronda Balita magalin Lunes tubtob Biyernes nga adlaw. Tagsa ka alas 6 sang aga, alas 12 sang ugto, kag alas 5 sang hapon. Diri lamang sa Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Nasa Pilipinas ngayon ang Foreign Minister ng Israel upang mas palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Alamin kung ano-ano mga sektor ang kanyang nais bigyang diin sa report ni Tristan Nodalo. Sumentro sa pagpapalakas ng ekonomiya, agrikultura, cybersecurity at environmental protection ang naging pagpupulong ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Israel Foreign Minister Eli Cohen. Nasa bansa ngayon si Foreign Minister Cohen para sa 2 araw na official visit at para palakasin ang ugnayan ng Manila at Israel. Makabuluhan ang naging pagbisita ni Cohen dahil ito ang unang beses na bumisita muli ang isang Israeli foreign minister sa nakalipas na halos 6 na dekada. Tinawag naman ng Israel ang Pilipinas na strategic partner, friend at ally. Malalim din daw ang kasaysayan ng dalawang bansa dahil sa pagtanggap ng Pilipinas noon ng higit 1,000 Jews noong World War II. Samantala lumagda rin ang Pilipinas at Israel ng isang Memorandum of Understanding para tugunan ang hamon sa climate change. This agreement will
provide opportunities for both Israel and the Philippines to share best practices in addressing common challenges related to the environment, preservation of ecosystems, disaster risk management, and environmental technologies. I see a bright future for the important and strategic relations between our two nations. One of my goals is to expand our relations in agriculture, water management, cyber, security. Tumaas din ang trade volume sa pagitan ng Israel at Pilipinas ng 70%. Hinimok din ni Foreign Minister Cohen na palakasin ang turismo ng dalawang bansa. To open a direct flights between our countries that will contribute to tourism and to business as well. Samantala, inanunsyo ng Embahada ng Israel sa Pilipinas na palalawakin pa nila ang kanilang serbisyo bilang patunay na gumaganda na ang samahan ng dalawang bansa. Tristan Udalo, CNN Philippines. Pinag-uusapan ng Pilipinas at Israel ang pagbubukas ng direct flights sa pagitan ng dalawang bansa para mas palakasin ang turismo at negosyo. Narito ang report ng aming senior correspondent, Lois Calderon. The Promised Land o Lupang Pangako ayon sa Biblia. Taon-taon, 30,000 Pilipino ang dumadayo sa Jerusalem at karatig-bayan ng Israel. Pilgrims, turista at mga OFW. Ang Tourism Deputy Minister ng Israel hanga daw sa pag-aalaga ng mga Pilipinong caregiver ng kanyang ina sa Tel Aviv. At ngayong bumisita siya sa Maynila, bubuksan niya ang negosasyon para sa air talks sa pagitan ng dalawang bansa. Gamitin niya ngayong hapon si Tourism Secretary Cristina Frasco. You have to come to Israel for your soul and to do good business. My goal is to bring you to Israel as tourists. We want to do it in 2024. 2019 pa sana merong direct flight ang Philippine Airlines sa Tel Aviv, pero di natuloy dahil sa COVID-19. Ang kasalukuyang biyahe, kung pupunta ka ng Israel, dadaan ka muna sa Middle East tulad ng Dubai at Turkey. Bukod sa turismo, negosyo ang dala ng direct flight na Manila to Tel Aviv. Ang target ng Israel, doblehin ang kalakalan sa $1 bilyon o mga 56 na bilyong piso sa 2024. Last year we overcrossed the $500 million trade, and we think that the potential is far higher. So we definitely would like to overcome $1 billion investment in 2024. So this is a target. Water treatment, agrikultura, food security, cybersecurity at defense technology, mga expertise ng mga Israeli. 4 na kasunduan agad ang pinirmahan ng bumisitang business delegation kasama ang Israeli Foreign Minister na si Eli Cohen. Ang Israeling kumpanyang Centrix kayang mag-detect at mag-intercept ng drones. In the wrong hands, they can also be a threat, especially if you are using them by a terrorist or you want to use them by organized crime. So our company Centrix is providing the capability for detection, identification, tracking and mitigation of the drones. I think the Philippines is an attractive country in the region, English speaking. For Israel, it's very soft landing here in the country, very welcoming of course. But also the business opportunities are vast. If you talk about agriculture, if you talk about digital connectivity, if you talk about cybersecurity. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, maaaring gawing launchpad ng Israel ang bansa para sa regional trade sa Asia. Ang samahan ng dalawang nasyon simula pa ng World War II nang tinanggap ng Pilipinas ang Jewish refugees. Ang ilang CEOs na Israeli dito, 3 dekada nang namumuhunan sa Pilipinas. Sa paglalim ng relasyon ng Israel at Pilipinas, inaasahang dadami pa sila. Lois Calderon, CNN Philippines. Balita sa ibang bansa, iniimbestigahan na sa India kung signal failure ang naging dahilan ng isa sa mga deadliest train crash sa kasaysayan nito. Hindi bababa sa 275 o 275 ang nasawi matapos magbanggaan ang 2 passenger train at isang freight train sa Odisha State noong Biyernes. Mahigit 1,000 naman ang sugatan at 100 dito ang nasa critical condition. Sabi ng Railways Minister ng India, nagsasagawa na ng restoration work sa crash site.
3 sundalong Israeli at isang Egyptian na pulis ang patay sa isang bihirang border crossing incident. Magkaiba ang mga pahayag ng dalawang bansa sa insidente. Sabi ng Egypt na matay sa isang shootout ang pulis nila na tumawid sa border dahil may hinahabol na mga drug smuggler. Ngunit ayon sa Israeli Defense Forces, ang Egyptian police ang bumaril sa dalawang Israeli guards at napatay siya sa shootout nang dumating ang backup na Israeli forces. Ganun pa man, nagkasundo na raw ang dalawang panig na siguruhing hindi na maulit ang ganitong insidente sa kanilang shared border. At US President Joe Biden isinabatas na nitong weekend ang bill na nagsususpinde ng kanilang debt ceiling hanggang Enero 2025. Maaari nang taasan ng Estados Unidos higit sa ceiling o ang pagkakautang nito ng $31.4 trillion ang debt upang makahiram ng pera ang bansa para sa mga gastusin. Una nang nagbabala ang US Treasury na kailangang maisabatas ang bipartisan na kasunduan bago ikalima ng Hunyo o June 5 upang maiwasan ng bansa ang kauna-unahan nitong default o kawalan ng kakayanang bayaran ang mga utang nito sa naturang petsa. Abangan, tatlo na ang International Tennis Federation professional title ng Pinay tennis sensation na si Alex Ayala matapos niyang magwagi sa Spain. At naghahanda ng makipagkita sa kanyang Pinoy fans si Yuri ng K-pop group na Girls' Generation. Ang mga detalye ng fan meet at iba pang showbiz updates dito sa Newsnight. RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. Para sa inyong mga concerns, magpakig-angot sa telepono 458-8015 o kung mag-email sa rpndykb@gmail.com. Ronda Hanay sa Barangay. Ang Ronda Hanay sa Barangay nagapalayag sa kahanginan tag sa Kasabado alas 5 sang hapon sa pagalagad ni Ronda Glentuba kag Domingo nga adlaw alas 10 sang aga kaupod sa kay Ronda Raynante Malaay diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz. Para sa inyong mga concerns, mahimo kamo mag-email sa rpndykb@gmail.com. Subject line Barangay Ronda. Tubtob sa madason nga tinion, madamo gid nga salamat. Binhi sang kabuhi, pulong sang Dios na makahatag sang kasanag sa aton pagkabuhi espirituano. Binhi sang kabuhi, inyo mabatian tagsa ka Domingo, alas 10 tubtob alas 10:30 sang aga. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 sa Bacolod, sa tagsa kalilisuan sa inyo mga radyo. Binhi sang kabuhi, ginasakdag sang Sumag Christian Reformed Church, upod sa inyo alagad, Pastor Mario De Leon.
Let's get ready to rumble! DYKB Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AM sa bago nga tunog kagusog pagi sa bago nga digital transmitter sa Visayas kag Mindanao nagalanog. It's showtime! Marka, RPN, serbisyo, garantisado. We are not the number one, but we are the alternative. Pulong sang kabuhi, programa ginasakdag kag ginapangamuyuan sa mga kauturan sang Hinigaran Fundamental Baptist Church sa Kinsian Hinigaran kag mapamatian sa kahanginan alas 6 tubtob alas 6:15 sang aga, Sabado kag Domingo nga adlaw. Madamo gid nga salamat. Cool updated news, information, issues, public service, entertainment, negosyo, ekonomiya kag manamo pa ang trip niyong pamatian. Ari na ang Labay-Labay sa Labay. Labay-Labay sa Labay. Hosted by veteran broadcaster Jun Julita. Labay-Labay sa Labay. Kinamatarong sang Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako po si May Rodriguez. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Isinumite na ng Transportation Department sa National Economic and Development Authority ang panukalang isa pribado ang operasyon at maintenance ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon sa kagawaran, mas magiging maganda ang serbisyo sa airport kung ipapaubaya ito sa pribadong sektor. Kung maaaprubahan, bubuksan na ito sa mga interesadong kumpanya. Ilan sa mga requirement ng pribadong operator ay ang paglalagay ng modernong air traffic control equipment, pagsasaayos sa mga runway at taxiway, at pagpapaganda sa mga pasilidad sa terminal. Sa panukala, bibigyan ng 15 taon ang mananalong concessionaire para i-operate ang NAIA. The government is doing everything naman. We've seen since last year, may mga several initiatives tayo na implement. But they're in terms of, let's say, capital expenditure, yes, the private sector is willing to invest in the airport, and we're looking at a 15-year window in terms of the solicited approach. Nauna nang nagsumite ng unsolicited proposal ang Manila International Airport Consortium para i-rehabilitate, i-operate at i-maintain ang NAIA. Ang consortium ay binubuo ng 6 na malalaking kumpanya sa Pilipinas at isang US-based infrastructure company. Bumaba ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila at karamihan sa mga lugar sa Luzon. Ayon kay Octa Research Fellow Guido David, ang 16.8 positivity rate nitong June 3 ay mas mababa ng 4.9% kumpara sa naunang linggo. Pababa rin ang positivity rate sa mga na-test sa Bulacan, La Union, Rizal, Tarlac at iba pang lugar sa Luzon. Sa tala ng Health Department, mahigit 1,200 ang bagong COVID cases kahapon. Nananawagan ng isang infectious diseases expert na ibigay ang bivalent COVID-19 vaccine bilang ikatlong booster shot. Sa panayam sa CNN Philippines, sinabi ni Dr. Rodgin Solante na mabisang panlaban ang bivalent vaccine sa COVID-19 subvariants at sublineages tulad ng Omicron at XBB. These are estimates that most of our antibody waned 4 to 6 months after receiving the
second booster or receiving the primary vaccine series. So which means that anybody who has received the second booster more than 4 months are qualified to get the bivalent booster. Natanggap ng Pilipinas nitong Sabado ang 390,000 doses ng Pfizer vaccines mula Lithuania. Sabi ng DOH, priority nilang bigyan ang health workers at senior citizens. Para naman kay Health Reform Advocate Dr. Tony Lechon, dapat gawing commercially available ang bivalent vaccines para sa mga gustong magka-booster shot. Sabi ni Lechon na naging advisor ng COVID-19 Task Force noong Duterte administration, dapat ring ipulong ng DOH ang mga medical at pharmaceutical experts para pag-usapan ang pagbili ng bivalent shots at kung paano ito maiiwasang masayang. Good news naman sa mga motorista, may fuel price rollback simula bukas. 60 centavos kada litro ang bawas sa gasoline prices habang naglalaro sa 20 hanggang 30 centavos ang tapyas sa diesel. May bawas naman na 60 centavos per liter sa kerosene. Ipapatupad ang rollback matapos ang 3 magkakasunod na linggo ng price hike. Tuloy-tuloy ang iba't ibang pagsasanay sa pagitan ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa. Kabilang dito ang kasangga exercise kasama ang Australia. Inaasahan na mas mapapaigting pa ang pagsasagawa ng mga bilateral at multilateral exercise. Ngayong palalakasin pa ng Australia, Japan at US at ng Pilipinas ang kanilang defense cooperation. May ulat ang aming senior correspondent David Santos. Sa pagtatapos ng unang yugto ng kasangga sa Tanay Rizal, ang Army-to-Army exercise sa pagitan ng Pilipinas at Australia ang pag-iit sa mensahe kung bakit isinasagawa itong mga pagsasanay. We are together in our objective of preventing war in our region. Halos 150 na mga sundalong Pinoy at Australiano ang nagpalitan ng kaalaman gaya ng urban operation at jungle warfare. Agad namang sasabak sa pagsasanay ang ikalawang grupo ng mga sundalong Pinoy. And what we've seen over these recent weeks is soldiers who didn't know each other coming together, training and developing trust. Ang mga pagsasanay na ito kabilang sa mga pinaplano sa tinatatag na quadrilateral talks sa pagitan ng Australia, Japan, Amerika at Pilipinas. Nagpulong sa Singapore ang mga defense ministers ng 4 na bansa kasabay ng Shangri-La Dialogue noong weekend. Layon daw nitong paigtingin ang kanilang pagtutulungan para mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa Indo-Pacific region. But we are looking that the support of the different countries, like-minded countries, in achieving prosperous Indo-Pacific, where the Philippines also with that. May bilateral meetings din si Galvez kasama mga defense ministers gaya ng Malaysia, Sweden at Canada para talakayin ang samut-saring issue ng security cooperation. Sa isang plenary session, natanong ang Chinese Defense Minister kaugnay sa mga panggigipit ng mga puwersa nito, gaya ng pangaharas sa mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea at panunutok ng military-grade laser sa Philippine Coast Guard. So while China is talking about dialogue, China's actions show confrontation. Thus, my question is, why is there a big difference between China's words and its actions? It is natural for countries to disagree with each other. But there are 2 approaches to addressing differences. One is exacerbating tension and adding fuel to flames, while the other is seeking consensus and promoting reconciliation and negotiations. Binatikos din ng China ang mga alyansa ng mga bansa na pakailang umano ay para kontrahin sila. Our training with our allies and our partners is not geared towards any specific country or any specific adversary. David Santos, CNN Philippines. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla ang paglulunsad ng commemorative coins para sa 100, 20 at 5 peso denomination sa Malacanang kanina.
Para ito sa nalalapit na pagdiriwang ng ika-125 anibersaryo ng Philippine Independence at Nationhood. Pagpupugay rin ito sa kabayanihan ng mga sundalong Pilipinong nakipaglaban noong Philippine-American War. Ayon sa BSP, ang watawat ng Pilipinas na nasa 100 peso coin ay sumisimbolo sa 8 probinsyang nagkaisa para sa kalayaan ng bansa, habang sa 20 peso coin naman ang larawan ng simbahan ng Baraswain, kung saan itinatag ang unang Republika ng Pilipinas. Iaanunsyo ng BSP sa kanilang social media account kung kailan pwedeng bilhin sa BSP Store ang celebratory coins. Sa lagay ng panahon, maulan na simula ng linggo ang maasahan sa Palawan, bunsod ng habagat. Ulat ng Pag-asa, posible ang pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa malakas na pag-ulan. At maaaring magkaroon ng pabugso-bugsong ulan sa mga natitirang lugar sa bansa kasama ang Metro Manila. Dahil yan sa habagat at localized thunderstorms. Mayroon namang low pressure area na binabantayan at pumasok na ito sa Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ng LPA sa silangan ng Eastern Visayas. Posibleng maging bagyo ito sa susunod na 24 oras. Naghahanda ang gobyerno ngayong tag-ulan, lalo't nagbabala ang Pag-asa na 11 hanggang 14 na bagyo ang maaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility hanggang Nobyembre. Pero ang dami ng bagyong yan, mas mababa kumpara sa average na pumapasok sa PAR. Nag-uulat si EJ Gomez. Asahan daw na 11 hanggang 14 na bagyo ang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong tag-ulan, ayon sa Pag-asa. Ang tropical cyclone ay pwedeng maglandfall sa Luzon at Visayas, habang ang iba naman ay posibleng magpalakas sa southwest monsoon o habagat. Sa ngayon po inaasahan natin na mula 11 to 14 ang bagyong posibleng ma-monitor natin simula po ngayong buwan ng June hanggang buwan po ng November. Mayroon daw namumuong cloud cluster sa boundary ng bansa, partikular sa silangang bahagi ng Mindanao na tinututukan ngayon ng ahensya. Sabi ng Pag-asa, hindi pa malakas ang habagat sa Metro Manila, pero asahan ang normal thunderstorms mula sa hapon hanggang gabi. Ipinaliwanag din ito ang peak season ng mga bagyo sa Pilipinas. Under normal climate condition, for example, wala tayong El Nino or La Nina, usually ang peak season po ng tropical cyclone activity sa ating bansa ay from June to September. And then karaniwan, climatologically speaking, may yung buwan ng August, karaniwan July and August, ito po yung mga buwan na kung saan we normally or hindi kakaiba, nakamonitor po tayong 3 hanggang 4 na bagyo during those months. Nauna nang sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na nakahanda ang ahensya sa pagpasok ng mga bagyo sa bansa. Paiigtingin daw nito ang paghahanda ng food at non-food items para sa mga maaapektuhang mga pamilya. Sa kabila ng takot na abutin ng baha ang kanilang mga bahay, ang ilang residente na naninirahan sa tabing ilog sa floodway Pasig ay naghahanda na rin sa posibleng pagbaha sa kanilang lugar. Lahat ng mga gamit dapat naka-prepare pag ano. Tapos kailangan yung mga pagkain po na ready to eat na kailangan bili. Opo, handa po kami. Mayroon po kaming samahan dito, mayroon po kaming DRR na ginagawa para po sa mga kasamahan namin na nasa babang-baba tuwing tumataas ang tubig ay inaakyat namin po sila sa taas. Itong kinatatayuan ko ngayon, inaabot po ito ng tubig dito sa baywang. Sa baywang po, mga baywang po. Umaasa rin daw sila sa agarang pagresponde at tulong mula sa gobyerno sa panahon ng malakas na ulan at pagbaha sa kanilang lugar. EJ Gomez, CNN Philippines. Nakatakdang i-anunsyo nila Tito Vic and Joey o TVJ sa Miyerkules kung saang network muli silang mapapanood. Ito ay matapos nilang kumalas sa Tape Incorporated, ang production company ng noontime show na Eat Bulaga. Sa panayam sa CNN Philippines, inisa-isa ni former Senator Tito Soto ang dahilan kung ano ang nagtulak sa kanila para kumalas sa tape. Narito ang report ni Senior Anchor and Correspondent Pinky Webb.
Para sa original Eat Bulaga host at dating Senate President Tito Soto, ang desisyon ng Tape Incorporated na huwag umere ng live ang Eat Bulaga noong Miyerkules, May 31, ang isa sa naging mitya ng kanilang pag-alis mula sa tape. Nagulat kami. Nagkaano kami, ano, bakit? Bakit daw? Baka akala, ganito. Ito bottom line. They helped us decide because we were not in a decision at that time, at that point. Dictators ang nangyayari, hindi katulad dati na kami nagpapatakbo, kami lahat eh. For 44 years and we were successful. Bigla kang papasok, wala kang alam dito. Malinaw din para kay Soto ang dahilan ng kanilang desisyon. Pinabulaanan din niyang nalulugi na ang Eat Bulaga at bumababa ang ratings ng programa. Ang dulo-dulo, we should have leave it alone. It was doing well. The ratings were as usual. Mali yung sinasabi nila, bababa raw rating. Hindi, no. Nabawas nga ng kalaban eh. Hindi ba? So, and then, nalulugi daw. Hindi rin. Alam ng SEC, alam ng gobyerno. Inamin din ni Soto na nasaktan sila nang malamang balak silang alisin ng tape management sa programa. Hindi ka tanggap-tanggap yung bigla na lang tatanggalin mo. At pinagre-resign mo dahil matanda na. Tapos originally, ang gustong gawin sa amin, palitan din daw kami. Hindi ko alam kung sino gusto ipalit sa amin. Nung una, yun ang pinarating sa amin eh. Gusto mag-retire kami. Sabi nga namin, bakit kaya? And then, katakot-takot na bashing ang inabot nila. Nung katakot-takot na bashing ang inabot nila sa internet, biglang kinausap si Tony, sabihin sa amin, hindi naman daw. Isiniwalat din ni Soto na may planong sumali sa party list system ang tape, kaya isinusulong nito ang isang segment para sa mga kasambahay. Tutol daw ang TVJ na magamit sa politika ang Eat Bulaga. Yes. Hindi maganda. Pangit at hindi. Yun, doon mag-uumpisa ang downfall ng Eat Bulaga. Magagalit ng tao, ay pinapolitika nyo na eh. Mawawala ng gana yun. Kaya ang followers ng Eat Bulaga, whatever color, whatever political color you are, okay sa amin. Okay din ng mga kababayan natin eh. Sa ngayon, nagpapasalamat si Soto sa patuloy na suporta ng publiko. Kinakausap na rin daw sila ng iba't ibang TV networks para sa kanilang susunod na hakbang. In the last 2 days, we have been receiving invitations from at least, I would say, 4 or 5 television stations. Masaya kami, although medyo, pag after 44 years, medyo, tapos ang pakiramdam namin para kaming binaliwala eh. So, ang feeling namin this time is, it's going to get better. Hopefully, tutuloy pa rin namin. Posible rin daw makabalik sa ere ang TVJ at iba pang dabarkads sa susunod na buwan. Things work out the way we want it to. Perhaps at least baka the first week of July, we would be able to air already. We have yet to decide. We agreed among ourselves that by June 7, we will be ready to announce. Ipinagkibit balikat din ni Soto ang balitang posible muling umere ang Eat Bulaga ngayong araw na may mga bagong hosts. It's up to them. It's their own lookout. It's their own lookout. Kasi nung pinag-uusapan namin yan sabi mo nga, kila attorney, nung pinag-uusapan namin yan, sabi namin, do we prevent them from doing so, from using it or whatever? At sabi sa amin ng mga expert doon, hindi, ayan nyo, para mas meron tayong hahabulin. Mas meron tayong sisigilin. Basta it's all recorded, we'll see. Sinisikap ng CNN Philippines makuha ang panig ng Tape Incorporated para sa kanilang komento sa isyong ito. Pinky Webb, CNN Philippines. Samantala, ipinakilala na ang mga bagong host ng Eat Bulaga kaninang tanghali. Kasama rito sina Paolo Contis, Buboy Villar at Betong. Susunod, Miami Heat kinuha ang Game 2 ng NBA Finals Series kontra Denver Nuggets kanina. At Team Philippines humakot ng 3 pang gold medals sa 12th ASEAN Para Games sa Cambodia.
Manatiling nakatutok sa Newsnight. RPN Regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio. To bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. Our guests for tonight, two political science professors. Up close and more. Catch CNN Philippines in all RPN AM radio stations. Weekdays, 6 to 7 p.m. CNN Philippines Hour. Ang pagbangon sang ekonomiya dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ukol COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikaayong lawas. Bangon Pilipinas sa bagong pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong digital transmitter, ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyong mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Ini si Ronda Renante dong Rambo Malaay nagaagda sa inyo nga pagpamati sa Rondahanay sa Barangay tagsa ka Domingo nga adlaw alas 10 tuptop alas 11 ang takna sang aga diri lamang. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Tabla na ang NBA Final Series ng bawian ng Miami Heat ang Denver Nuggets sa Game 2 kanina sa Denver, Colorado. Nag-score ng 17 3-pointer ang Heat para maitala ang 111-108 na panalo. Nanguna si Gabe Vincent na tumira ng 23 points kabilang ang 4 na 3-pointer. Nagdagdag ng tig 21 points sina Jimmy Butler at Bam Adebayo para maipatikim sa Nuggets ang una nitong home loss ngayong playoffs. My teammates have been phenomenal, coaching me up, telling me to be more aggressive when I'm questioning it or trying to think, should I pass first? And, our stars, Jimmy, Kyle, Bam, they've just been in my ear and telling me just to play basketball. They trust my IQ of the game and want me just to go out there and play hard. We're not worried about what anybody thinks. We're so focused in on what we do well and who we are as a group that at the end of the day, that's what we fall back on. Make or miss shots, we're going to be who we are. Because we're not worried about anybody else. It's how it's been all year long, and that's not going to change. So that's what I think it is. I think it's the I don't. Bumida naman para sa Denver si two-time MVP Nikola Jokic na gumawa ng 41 points, 11 rebounds at 4 assists. Susubukan ng Heat at Nuggets na makakuha ng 2-1 edge sa Game 3 na gaganapin sa Miami, Florida sa Huwebes alas 8:30 ng umaga Philippine time. Sa tennis, ibinulsa ni Filipino tennis star Alex Ayala ang kanyang ikatlong International Tennis Federation professional title. Tinalo ng 18 anyos na si Ayala, si Valentina Reiser ng Switzerland 6-3, 7-5 sa finals para i-dominate ang W25 Yekla tournament sa Spain.
Naging pahirapan para sa Rafa Academy scholar ang second set, pero siniguro niyang hindi na magkakaroon pa ng third set nang tapusin niya ang laban sa 12th game. Bago ang kampyonato sa Yekla, nagwagi na si Ayala sa W15 Manacor sa Spain noong 2021 at sa W25 Chiang Rai sa Thailand noong 2022. Tuloy ang paghataw ng mga atletang Pilipino sa 12th ASEAN Para Games sa Cambodia. Pagkatapos magbulsa ng 8 kahapon, ngayon ay may 11 gintong medalya na ang Team Philippines. Nasungkit ng para swimmer na si Gary Behino ang kanyang ikalawang gold medal nang pagharian niya ang men's 200-meter freestyle S6 event. Nakamit din ng isa pang swimmer na si Ariel Joseph Alegarbes ang kanyang ikalawang gold medal sa palaro nang manaig siya sa men's 50-meter butterfly S14 event. Hindi rin nagpahuli si Sandy Asusano na namayani sa javelin throw F54 event ng para-athletics. Pagkatapos ng 5th place finish sa 32nd Southeast Asian Games, sunod namang sasabak ang Team Philippines sa 19th Asian Games na lalarga sa Setyembre sa China. Pero bago ang aksyon, isang fun run muna ang isinagawa kanina sa Tagaytay. Narito ang ulat ni Pauline Versosa. Isang panibagong hamon muli ang haharapin ng mga atletang Pinoy sa darating na Setyembre para sa 19th Asian Games. Mahigit 400 atleta ang target ipadala ng Pilipinas sa kompetisyon na gaganapin sa Hangzhou, China. Ngayon pa lang umaasa na ang Philippine Olympic Committee na malalampasan ng bansa ang 4 na medalya na nasungkit nito noong 2018 Asian Games sa Indonesia, lalo na't mas marami ang pambato natin ngayong taon. We will try to beat our record last Asian Games in Indonesia. Without Kaloy, we can still. Boxing, weightlifting, pole vault, swimming, tennis, wushu, marami. Golf, we're defending champion in golf. Dahil 109 days na lang bago ang kompetisyon, lubos na raw ang paghahanda ng mga atleta kabilang ang Tokyo Olympic boxer na si Yumir Marshall at wushu artist na si Agatha Wong na parehong inaasang makuha ang kanilang unang ginto sa Asian Games matapos makasungkit ng bronze sa huling edisyon ng Continental Meet. Nung first time ko mag-Asian Games kasi, I was injured then. So parang I didn't really expect anything and it was my first. This time, I'll just try to do my best. Wala talaga akong sinaset na expectations every time I compete. Siyempre excited po kasi after Jakarta, Indonesia, so binigyan na po ulit ako na chance na makalaro dito. And hopefully makuha ko yung gold dito. Kasi ano din qualifying din namin yun sa Olympics. Kanina nagsilbing host rin ang Tagaytay City sa isang fun run na nilahukan ng mga atleta at mga bata bilang parte ng promotional campaign para sa Asian Games. We did run with the kids, 1K, but super fun to be part of the community and really raising awareness na this is what the national athletes are doing. We're here and hopefully we get to motivate and inspire them as well. Ayon sa mga organizers, handa na raw ang China na magsilbing host sa 45 bansa. Hindi rin daw dapat ikabahala ng mga lalahok ang COVID-19. COVID situation in China isn't an issue anymore. It's the same as here. The Hangzhou Asian Game in September will be fully open to everyone, not only the foreigner but also the local citizen, and the tickets will go on sale publicly, which is very different from the Tokyo Olympic. Magaganap ang 19th Asian Games mula September 23 hanggang October 8. Pauline Versosa, CNN Philippines. Abangan mamaya sa Sports Desk, makakapanayam ni Andre Felix ang Pinoy tennis star na si Alex Ayala, kasunod ng kanyang panalo sa W25 Yekla sa Spain. Kasama rin ang Olympian na si Akiko Thompson Guevara at ang ilang miyembro ng Philippine team na lalaban sa Special Olympics World Games. Mamayang 8:30 yan, dito lang sa CNN Philippines. Usap-usapan ng netizens ang sinasabing nalalapit na paglabas ng unang solo album ng isang BTS member. Yan at iba pang K-pop updates. Ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam.
May mahigit isang buwan na lang mapapakinggan na ang debut album ni Jungkook ng BTS. Ayon sa Korean news outlets na Sports Chosun, sa July 14 ito i-release. Sagot naman ng agency ni Jungkook sa outlet na The Korea Herald, i-aanunsyo ang kanyang solo debut kapag kinumpirma na ang lahat ng plano para dito. Naghain ng reklamo sa Korea Fair Trade Commission sina Baekhyun, Xiumin at Chen ng K-pop group na EXO laban sa agency nilang SM Entertainment. Ayon sa Yonhap News Agency, dahil yan sa umano'y unfair terms ng kontrata nila. Kasama sa complaint ang mahabang contract duration ng EXO members kumpara raw sa ibang mga ahensya. Bago nito, nangako ang SM Entertainment na ilalabas nila ang impormasyon ukol sa settlement o pagpapasweldo sa tatlong artist. Matapos sabihin ng kanilang abogado na matagal na itong ipinagkakait sa kanila. Para naman sa mga Pinoy sowon, darating sa bansa si Yuri ng K-pop act na Girls' Generation sa susunod na buwan. Mangyayari ang Philippine stop ng Yuri Second Fan Meeting Tour sa July 9. Mapapanood yan sa New Frontier Theater sa Quezon City. Nagsimula na rin ang bentahan ng tickets. Kilala ang Girls' Generation sa hits gaya ng Genie at G. Sa big screen naman, asahan ang mas matinding aksyon sa pagbabalik ni Chris Hemsworth bilang Tyler Rake sa Netflix film na Extraction 2. Nasa Pilipinas ngayon si Hemsworth at ang direktor ng pelikula na si Sam Hargrave. Sinabi ni Hemsworth na hindi biro ang kanyang training para sa role at mas exciting itong pangalawang installment kung saan mas delikado ang stunts. Dagdag pa niya, malaki ang pagkakaiba ng kanyang papel sa Extraction 2 kumpara sa mga naging karakter niya sa Marvel films. Having worked on a lot of Marvel films is you have incredible action and incredible visual effects. But a lot of it is visual effects. It's Right. post-production. Yeah, To have all of this in camera, or 95% of it, takes a lot more preparation, rehearsal, and I think skill and from the stunt side of things. Yeah. But I think an audience appreciates it much more because there's an authenticity to it. There's a truth to it. Ang pelikula ay kwento ng isang Australian mercenary na may matitindi at agaw buhay na misyon. Mapapanood ang Extraction 2 sa Netflix simula June 16. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa'yo, Mai. Maraming salamat, Sam Sadwani. At bago tayo magtapos, breaking news dito sa CNN Philippines. Makaraan ang halos isang taon ng Marcos administration, may itinalaga ng kalihim sa dalawang ahensya. Una, pangungunahan ni Dr. Chodoro Herbosa ang Health Department. Ayon sa Malacanang, malawak ang karanasan ni Herbosa sa healthcare systems, public health, emergency at disaster medicine. Nanilbihang Special Advisor to the National Task Force Against COVID-19 si Herbosa noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Bago nito, si Herbosa ang dating Undersecretary ng DOH mula 2010 hanggang 2015. Nagbabalik naman si Gilbert Gibo Chodoro bilang Defense Secretary. Nanilbihan si Gibo Chodoro, nanilbihan din siyang Defense Chief at Chairman ng National Disaster Coordinating Council sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Naging miyembro rin siya ng Kamara bilang kinatawan ng unang distrito ng Tarlac. Tumakbo sa pagkasenador si Chodoro noong 2022 sa ilalim ng Marcos Duterte Unity Team. Inanunsyo ni Pangulong Marcos ang appointments nina Chodoro at Herbosa matapos ang pakikipagpulong niya kina DND Senior Undersecretary Carlito Galvez at Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa Malacanang kaninang hapon. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Lunes, June 5, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako po si Mai Rodriguez sa ngalan ni Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.
RPN Regional AM Radio